Father God in heaven, once again we come to you with a humble heart, and we thank you, Lord, for the life of Nathan and Delight, O Lord God. This very day is a day that you have given especially for them, O God, for this couple, upang sila, Panginoon, ay maikasal sa tali ng matrimonyo ng kasal. Bilang isang tao, hindi ko magagawa yun. Perfect na mabigyan ka ng protection, kung ano man yung gusto mo. Bilang tao, hindi ko may bibigay yun. Pero I believe, tsaka yung faith ko, magagawa ko yun kasi ang ating tatay ay si Lord. Thank you for pursuing your prayers. Thank you sa prayer mo sa akin. And thank you sa pagmamahal mo sa isang babaeng may bigote. Kahit na kakaiba ako, you accepted me. And hindi ko man may papangako na maging perfect wife ako sa'yo, pero by God's grace and by His love, I will do my best to be your wife. I love you. Pag-ibig sa'yo, sa ngalan ng Ama, at ng Espiritu Santo. Palakpakan natin sila. Tunay nga ang dalawang ito ay mabubuhay na magbibigay ng honor sa iyong dakilang pangalan. Salamat po ng marami sapagkat tunay na ang dalawang ito ay kasal na sapagkat ikaw ang nag-ugnay sa kanila. Ikaw, Panginoon, ang nagkasal sa kanila. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen and Amen.